What is up, you guys? Welcome and welcome back to my YouTube channel. Now, if you are not a family member yet, just click that subscribe button and hit that notification bell for more updates on my YouTube vlogs. And just in case no one has told you, let me say that you're amazingly wonderful. My name is Bob, and this is the Bob Diaries. Now, for today's video guys, mag-unbox tayo ng mga napamili ko through online shopping. And yes, this will be the very first unboxing video dito sa YouTube channel ko. And as you can see in the title, gumastos ako ng napakalaki dito sa mga in-order ko. Kasi I ordered 6 different items on Lazada. Magkakaibang dates na in-order ko itong mga items na to. And then hindi ko pa nabuksan. So I've got here Sandro 2 meter 20 LED fairy lights with free battery. So nakikita ko kasi ito sa mga sa mga vloggers or sa mga photographers on Instagram, yung mga fairy lights, yung magandang gamitin para sa mga pictures, photography and many others. So ito siya. And meron din ako nitong TWS wireless earphone. I also have here, these cards will get you drunk. So, pwede itong gamitin sa mga inuman or with friends kung gusto natin itong gamitin. And also, I have this Romos Power Bank Sense 4 10,400 milliamperes battery. So, nabili ko to kasi magagamit kasi itong yung power bank. And also, ito yung pinakamalaki na order namin online. Ito ay amazing shoe rack organizer. Wala na kaming ganito dito sa bahay ngayon kasi dinala ko sa room ko yung isa. Kaya ito. So, i-unbox natin to kung good ba yung mga qualities ng mga products. Okay, so now let's start sa pinaka-mura na nabili ko online. I think these cards will get you drunk. And this is also one of the pinaka-early ko na nabili. So these cards will get you drunk costs 179 pesos. So malaki-laki yung nabayad ko dito kasi nalalaki na ko sa shipping fee, which is 121 pesos. So ito, bubuksan natin gamit ang mahiwagang gunting. So ayan, marami-raming bubble wrap ang matilikom natin ngayon sa 6 items na to, lalo na sa pinakamalaking item na nabili ko, which means meron ding malaking bubble wrap. So ito siya, may pa, yan. Okay, so ito siya guys, so these cards will get you drunk. The rules are simple. Moving clockwise, take turns draw from the deck and reading each card out loud. Follow the instructions on each card to determine who has to drink. Prepare to compete. Vote and screw your friends over in this hilarious game. Happy drinking. So magagamit ko to tuwing may celebration dito sa bahay. Lalo na paparating na yung Christmas. So may mga relatives kaming pupunta at darating. So magagamit namin to. So ito, ganito siya karami guys. And bawat card, meron siyang may ipagagawa for those people na turn yang to uminom ng shot. Siguro sa darating na birthday ko magagamit tong card game na to or drinking game na to. So yes, so 179 pesos. So now let's proceed to the second item, which is the Oppo F9 phone case. So ito, nabili ko to sa halagang 176 pesos. Ayan, 176 pesos. Actually guys, itong mga items na nabili ko ay sa flash sale lang ng Lazada mobile application. And sobrang mura nito, kaso lang lumalaki siya kasi nga 121 pesos yung shipping fee from the seller to Bohol. Kaya medyo malaki-laki ang price if we are going to sum this up. So ayan, so bubuksan na natin yung nagupit ko yung sa loob. Teka. Ayan! Woo! Okay, ito ay for F9 phone. So, sisirain natin yung cellophane cover niya. And, ito na siya.
So, may palibreng styrofoam sila. So, ito siya. F9. Yan. Yan. So, ito yung gusto ko. Yung meron siyang, ang tawag dito? Ito. Yung ring holder niya. Tapos, meron din siyang stand. Ayan o. May pa-stand siya. Kapag nanonood ako ng movies, diba? So, magagamit to. Next. Ay, may mas mura pa pala itong 170 pesos. So, ito yung fairy lights na nabili ko sa halagang 170 pesos. Ayan siya. And yes. So, gusto ko talagang itry to. Ay, napakapurol ng gunting na to. Teka. Teka lang. Yan. May pa-black cover sila. Okay. Ito na yan. Yung pinakamaliit na order na purchase ko. Ito. Ito siya, guys. So, susubukan natin na pailawin itong fairy light. Ito, ganito lang siya kalaki ito. Ganyan lang siya. So, susubukan natin kung umiilaw ba talaga to. Baka naboke ako, di ba? Ano ba to? Ayun! Yan. So, ito siya. And, oh, di ba? Gusto mo yun? Ayan. So, magagamit to for Christmas and for, mga picture na mga purposes, for photo purposes. Yan, so maganda siyang gamitin. Yan. Now, let's move on to this 310 pesos item na nabili ko sa Lazada. This is the i7s Mini TWS earphones dual wireless Bluetooth earbuds. Parang cool kid kasi yung tingin ng ibang tao sa taong naka-wireless earphone. Kaya, ayan, naka-bubble wrap na naman. Another bubble wrap! Woo! Medyo mahirap to buksan kasi parang sealed siya talaga. Okay. Ay, naku, nahulog. Ayan. Ay, wala na siyang cover. Sige, let's try. So, ito siya, i7s wireless earbuds. So, color white yung in-order ko kasi parang, sleek lang, tapos, simple lang siya tingnan. Halatang mura lang siya kasi parang China-made siya. Kasi, hindi ko maintindihan yung mga nakasulat kasi puro Chinese. So, ayan. So, ito siya. Mayroon bang charger to kasama? Ito, okay. So, meron siyang, meron siyang cord na kasama. Okay, so meron siyang cord na kasama pero hindi siya mahaba. Kaya, okay, so, ayan. And ito na yung wireless. Ako, bakit umiilaw? Okay. So, ito na yung wireless earbuds. Ayan. Gusto mo yun? Diba? Gusto ko yun. Okay, diba? So, ayan, may ilaw siya. So, i-charge ko to mamaya kasi parang low bat na. Ayan. Diba na, sobrang cool. Cool siya tingnan kapag nasa ears mo na. So, ayan. So, babalik muna natin and bye-bye. Now, down to second to the last item na nabili ko sa Lazada. This is the Romos Power Bank Sense 4 10,400 milliamperes. Sense 4 10,000. Paulit-ulit. Okay. So, nabili ko siya sa halagang 338.36 pesos. Ayan siya. So, tingnan natin kung maganda ba ito o hindi. Teka lang. Okay, so buksan na natin. Ayan. At meron naman pa bubble wrap si Mayor. Ayan. Kaso, ba't parang dito lang sa, yung may bubble wrap? Dito wala. Ganito talaga to. Bahala na, basta maganda. So, para may kasunod pang mga orders, wawakwakin natin yung mga bubble wrap. Ayan. Okay, so ito siya guys. Ayan, Romos Sense 4 10,400 milliamperes battery. Ito na tupi na to. Okay, buksan na natin kung maganda ba yung nasa loob. So, in-order ko is yung white color na power bank. So, nung nalaman ng mga co-teachers ko na umorder ako ng
power bank, gusto nilang magpa-order din kasi kailangan daw nila ng power bank. Kaya hintay-hintay lang kayo dyan. Ayan, yun na siya. Yun yung nasa loob. Meron siyang cord pang charge, tsaka pwede na rin gamitin channel from the power bank to the phone. So meron siyang manual na hindi ko maintindihan kung ano mga nakasulat. Ito lang talagang Romos yung mababasa mo kasi puro Chinese language itong naka-encode dito. Kaya okay na yan. Moving on to the item. Ito siya. Meron siyang pa-cover. Alam niyo guys, gusto ko talagang bumili at magkaroon ng kasarili kong power bank kasi magagamit naman to kasi pag may brownout. Actually, nabili ko to kasi nung mga nakarang linggo, nag-announce na meron daw total blackout all over the province nun. Tsaka, naisipan kong bumili na rin kasi what if mag-brownout ulit? So, meron akong magagamit. Tsaka yung mga parents ko, ayan. Umiilaw siya. So, ganito talaga to, no? Hindi siya naka-full charge kasi sa mga phones din, kapag bumili tayo ng mga bagong gadgets, hindi talaga siya naka-full charge. So, I guess, normal lang to. So, ayan. So, wala na siyang ibang laman. Cord lang, manual, at saka yung mismong item. So, not bad na rin kasi for emergency use lang naman to gagamitin. Hindi naman for everyday use talaga. So, okay na yung 10,400. And guys, now, we've come to the biggest item na nabili namin online. Actually, hindi ako nag-order nito. Si mama nag-order nito. This is the amazing shoe rack organizer, 10 layers. Akala ko meron pang cover or cellophane galing sa Lazada pero wala na. Nandito yung So ito ay nagkakahalaga ng 295 pesos. So ayan, so bubuksan na natin kung maganda ba yung quality niya sa loob. Yun. Ayan, so ito na siya guys. Amazing shoe rack. Can store 30 pairs. Kalain mo yun. Pag na-assemble to, sobrang taas niya kasi nakakapag-store siya ng 30 pairs of shoes or kaya mga tsinelas. So, amazing. Pwede itong ayan. Okay. So, meron siyang mga ganito. Yung parang straw. Ang tawag dito. Basta ito. Yan. Pwede itong gamitin to pag nag-milk tea tayo. Joke lang. So, ito yung nasa loob niya. Ayan. So, marami din. Hindi ko na lang dito i-assemble ito kasi wala kasi akong talent sa mga ganon. So, meron siyang mga ganito. At marami pa dito sa loob. Ipapa na lang ang pa-assemble namin dito. Okay. Wala na bang iba? Ayan. So, meron siyang mga ganito. So, ayun. Unbox na natin lahat ng napamili ko online. At, ayun. So, ito total muna natin kung magkano yung nagastos ko sa lahat ng napamili namin. So, starting with, ay nako, pupunutin ko na naman yung mga itinapon ko kanina. Mahina talaga. Ay, teka. Ay. So, 310 para sa wireless earphone. 176 para sa phone case. 295 para sa ito yung amazing shoe rack. 338.36 para sa Romos power bank. 179 para sa these cards will get you drunk. And lastly, 170 pesos para sa fairy lights. So, nagkakahalaga siya ng 1,468.36 pesos. So, yun yung nagastos ko sa lahat ng items na napamili ko online. And, ayun, parang nakakapamulubi lang kung iisipin natin kasi mas maganda kapag umu-order tayo na yung bulto-bulto, hindi yung magkakahiwalay na orders. Kapag magkakahiwalay na orders kasi, magkakaiba din yung shipping fee, every item, every package.
So that's it for today's video, guys. Thank you so much for watching. If you like this video, be sure to give it a thumbs up. Subscribe to my YouTube channel if you haven't already. And comment. I will be waiting for a comment down below, guys. And always remember that you're amazingly wonderful. See you guys in my next vlog. Bye! Do you miss me at all? Do you think about the things we used to do? No, you couldn't stand tall. So why didn't you call?